Manong mga Kevin aja. Ay dapat katang na magitig sila seller. Goreng dasi ka man. Ano ka Ben? Berang kita? Patang ko karta ito ba da? Musda, ta barbarong tugot na nga pa nag-seller. Ano ba? Tapi pala nga pangalaan ti extra income. Na! Gusto na eh. Lalaw masir-sir kang mga trabaho mo ng Kevin ah. Tamot ano Kevin mo? Masakol ko karoon tapi pala nga degatang ti bugonga. Na! Gusto na eh. Ya, bos na. Balungot namot ano ba? Iya. May kalat ta manong Kevin. Kaji karoon ta kanot sa marunong kasi ya. Na. Ano bigat? Bigat kan sih ka. Oh my god, gusto na eh. Kano, dala mang Kevin di doon atang sumbral. Kita man nih, kaya mga tata kita ya. Gamit lain, kaya. Kaya mata. Kaya mo man may sangar na pagkatong baka bangka yun. Ada testing na yun, di ba? Iba testing na. Problema. Iba testing na nga rin ka no, kaya. Kaya ka natin just to na yan. Pagito lang nga pampanak ni. Ay, kaya ya. Okay ka rin. Mapalinin. Mapalinin. Sumur katatan. Nah, tatamis ko. Anak ka rin just to ni. Papaganda tayo nung sweldo mo. Talaga na sumur-sumur ta kasi kita nga akong kayam. Sa sweldo na gusto eh. Na? Mano ti perte mo yan? Ha? Ukin na to, 50 years to rin. Wow. Maya, ay napapabakano ko ng angkel mo. Ay napapabakano ko ng angkel mo. Sa mga recruit ka na napapaba. Naman mo nga ta. Nag-training ba yung muna? Hindi, bakit training ko ano? Ay, yung awan sweldo na tinamo. Na? Gusto ni? Kano sa mga Kevin ke. Atulang mo na. Yung maawang ka naman sweldo na. Kita mo? Training or di mo ka nung sarang. Na? Ang buligan yun, tandan na. Madinsas ka. Masayang sa akin, hindi banbanog ko na kasi. Ang surrendera ka ito sa ako ka naman. Na? Bamu nga rigat. Anin? Talagrabukan ka sa